Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, i-share ko naman sa iyo kung paano magpaugat ng mulberry cuttings. So umpisahan na agad natin dito sa napaugat ko na cuttings. Ayan. Buhay na siya. At ito ay around 1 month na rin na inumpisahan ko siyang paugatan. Actually, almost 2 weeks pa lang meron nang lumalabas sa kanya na sprout. So ito sila. Ito pa. At ito pa yung isa. So lahat sila na pinaugatan ko almost 1 month ago ay buhay naman. At meron ng mga growth. So, i-demo ko sa iyo kung paano magpaugat ng mulberry cuttings in this video. Ito yung puno ng mulberry na kinunan ko ng cuttings. Dalawa. Actually, 4 na puno ito. So, yan, pinutulan ko dito. Yan. At may mga bago na rin siyang sibol. Namumunga na rin siya. Isang paraan para mapabunga natin ang mulberry na tamad mamunga ay putulan natin siya. I-prune natin. Yan. So, dito rin, kinunan ko rin siya. Unang rule sa pagkuha ng cuttings ng mulberry na paugatan, dapat po yan at least pencil size ang taba ng cuttings. Mas mataba ang cuttings ay mas maganda. Okay? Pagpayat yung cuttings na ating kinuha ay mababawasan yung tsansa na makapagpaugat tayo. Mas gusto niya kasi yung mas magulang na at mas mataba na cuttings. So, kuha tayo ng cuttings. Ito, puputulin ko na lang uli para makapag-demo. Yan. Okay, so unang rule, at least pencil size. Okay, putulin natin. Ang haba naman niya, at least 8 inches to 12 inches. Kung napansin mo, ang mulberry medyo malalayo yung kanyang node. Kaya naman kailangan yung ating itatanim na cutting ay medyo mahaba yung nakalabas sa ibabaw. Pareho niyan ang node malayo. So mag-iwan tayo halimbawa mga 3 node, kung pwede 4 na node, ano? Kaya hanggang 12 inches pwede tayong gumawa. Okay, itong haba na to, around 10 inches, pwede na yan. Ito. Yan, pwede yan. Meron siyang node. Iwanan natin yung node na yon. Kailangan tandaan natin kung nasaan yung ilalim at nasaan yung ibabaw. Ang pangalawang rule natin, dapat yung cutting na ating paugatan ay sariwa pa. Bagong putol siya, mas maganda. Kung medyo natutuyo na yung cuttings ay baka mahirapan na tayong paugatan yan. So, unang rule, dapat at least pencil size. Kung medyo maliit ng konti sa pencil size, pwede pa rin subukan. Pero syempre, mas malaki ang tsansa pag matataba yung ating cuttings na paugatan. Pencil size, pangalawa, dapat sariwa pa. Pangatlong rule natin, para napakalaki or mas malaki yung tsansa na mapaugat, ibabad natin siya sa root hormone. Okay, dito ang ginagamit ko yung early grow. Pero marami po nabibili niyan sa online shop, Lazada or Shopee. Yung merong anaa na nakalagay. So ibabad lang natin siya 15 to 30 minutes. Yan. Pag ibinabad natin siya sa rooting hormone, mas malaki ang tsansa na siya ay mapapaugat natin. Pwede mo rin gawin na ihalo ito sa tubig.
Ganun ang ginagawa ng iba. At meron naman nakalagay sa indication yan, how to use, sa directions for use, kung gaano karami ang ihalo mo sa tubig. Pero pag inihalo mo sa tubig, dapat mas matagal mo siyang ibabad. Mga 2-3 oras para talaga ma-absorb niya yung chemical na taglay nitong anaa. So sa ganito, pagka puro, mga 15 to 30 minutes pwede na yan. Okay? Okay, 30 minutes has passed. So, pwede na natin siyang itanim. Ayan. Tanggalin natin, baka matumba pa, tumapon. Sa pagtataniman naman, pwedeng single bag na pareho nito o pwede rin pagsamahin sa mas malaking bag yung ilang pirasong cuttings. So, isaksak lang natin siya. Pwede mo siya isaksak na ganyan. No worries kasi naka-absorb na rin siya. So, hindi mawawala yung na-absorb niya pag sinaksak mo siya sa lupa. Ayan. Saksak mo lang siya mga 2 to 3 inches. Yung siguradong merong node na sasama doon sa ilalim ng lupa. And then, yung susunod na rule natin, itong cuttings dapat ilagay ito doon sa lugar na hindi siya naaarawan. Nandoon lang siya sa lilim hanggang sa siya ay magkaugat. Kagaya nitong nauna ko ng pinaugatan, nakalagay siya doon sa sulok na yon, nagilid ng pader at siya ay natatakpan nitong tsaang gubat, nitong fortune plant, atis at saka itong puno ng rambutan. So hindi talaga siya naaarawan. Naaarawan lang siya ng konting-konti pagdating ng hapon, yung mga sinag ng araw na sumisingit sa dahon sa itaas, yun lang ang tumatama sa kanya. Sa ganitong stage, pwede na siyang maarawan kahit sa umaga lang. Huwag lang ibibilad sa talagang sobrang init ng araw sa katanghalian tapat, halimbawa, at baka mag-dieback. At ang isa pang bagay na tanong dyan, kailan ba siya dapat ilipat? Well, tanggalin lang siya sa kanyang polybag at ilipat sa kanyang permanenteng taniman pagka nakita nyo nang may lumalabas na ugat sa ilalim ng polybag. At this stage, ito, may ugat na ito. Yan, buhay na yan. Pero pagka ginalaw siya dun sa kanyang polybag, baka may mga maputol na ugat at maging sanhi ng pagkamatay, yung dieback na tinatawag. Lalong-lalo na pagka ganito palang kalaki, yung sibol. So, medyo maliit pa ang ugat niyan at may chance pang mag-dieback. So, hayaan lang muna siya sa lilim. Isa pang payo, mas maganda kung siya ay pauugatan doon sa kanyang permanenteng taniman na para hindi na siya talaga magagalaw. Kung direkta sa lupa, i-direct nyo na sa lupa tapos sakluban nyo lang, halimbawa ng malaking pet bottle para hindi siya nagagalaw-galaw. Bawal magalaw habang siya ay pinapaugatan natin. Kailangan nakapirmi lang siya sa isang tabi. Yung lupa na ginamit ko, dapat yan moist na ang gagamitin mo. Huwag yung tuyong-tuyo para hindi mo na siya kailangang diligan. At this stage, ito hindi ko na kailangan diligan ito kasi moist nga yung lupa and at the same time ay hydrated na yung cuttings sa pagsipsip nitong ating anaa. So diligan lamang ito pagka tipong natuyo na yung kanyang lupa. Pagka naman kasi nasa lilim lang nakalagayan ay malabong masyadong matuyo yung kanyang lupa. Nakakatanggap ako ng tanong tungkol dito sa mulberry kung paano ba yung paraan ng pagpapaugat sa kanya. So far, yung pinakita ko sa iyo ngayon, yon ang pinaka-effective. Kailangan talaga, importante, yung size ng kanyang cuttings. Pangalawa ay sariwa yung cuttings na ating papaugatan. At pangatlo, lagyan natin siya ng rooting hormone. Yung ibang mga rules dyan, applicable sa lahat ng cuttings, kagaya ng paglalagay sa hindi siya naaarawan, yung hindi siya magagalaw. So basic na yon sa lahat ng cuttings na ating pinapaugatan. Pero itong mulberry, medyo maselan po siya. Okay, maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!